Hello, I'm back at it again with another video. For today's video, I'll be showing you some of my Shopee purchases for 2020. So mga besh, kung ikaw ay kuripot pero nagpapabudol din, well, you've come into the right video kasi ako kuripot ako pero I love watching hauls. But this video is going to be budol para sa mga kuripot like me. So yung mga i-recommend ko sa inyo is definitely worth the money. Hindi lang siya yung basta girl. Okay, so let's start. So, unang-una is tech stuff. So, hindi naman ako ma-techie. Like, hesitant ako, honestly, when it comes to, like, buying stuff na kailangan i-charge, isaksak. Ewan ko, basta medyo hesitant pa ako. The favorite budol ko, guys, is this one right here. Phone cases. Gusto ko yung mga clear na parang matitigas. Wait lang, let me show it to you. Yung difference niya. Kasi merong two types ng clear cases. There are two types ng silicone cases. Yung isa, yung ganto kalambot. Tapos, meron naman siyang protection dito sa corners. Pero it's not very sturdy for me. Hindi siya, lalo pag nahuhulog. Unlike this one, silicone pa rin siya. And grabe, sobrang kapal nung protection niya sa corner. So, talagang as in, pag nahulog, as in, minsan nagba-bounce back pa sila eh. Parang malupitan. Girl tempered glass. Nagpapa-tempered glass pa ako dati sa mga tiangge. Siguro mga 150 to 200, ganun. Kaya sobrang alaga ko rin sa phone ko. Kasi like, yun nga, ang mahal magpa-tempered glass. Tapos nakita ko ng parang mga tempered glass, legit like this ones, na 17 pesos lang. Mga 12 pesos to 17. Basta mga ganun, walang 20 as in. So parang Anli talaga. Ang ginagawa ko pag ganyan, bumibili na ako ng bulk. Since marami nga kami dito naka-iPhone, ginagawa ko, binibilhan ko na rin yung sister ko, yung mama ko, ganun. Tapos pagka nabibreak na or parang sobrang massive na, ako na din nagpapalit for them. Best budol to mga besh. The next thing that I got is lalagyan ng memory card. I don't know about you, but sobrang clumsy kasi ako when it comes to putting memory card. So, ang kinaganda nito, waterproof na siya, hopefully, and ano siya, anti-hulog. It supports different card slots. So, kung ano man yung meron ka or dala-dala mo, you can use it. Meron siyang 4 slots dyan. So, the next one is this charger for my camera. I know, charger siya. So, girl, kasasabi mo lang. In all fairness naman, very reliable sila. Like, tinignan ko naman yung brand, tinignan ko naman din yung mga reviews, forum regarding the brand, ganun nga na, okay daw itong Wasabi Power for my camera. To make sure lang, you have to check kung compatible ba yung battery na yon for your camera, para hindi naman sayang pera mo. Kasi medyo may kamahalan din siya, siguro mga nasa 1.3, ganun. 2 batteries, tsaka isang charger na din siya. So, 2-in-1 na siya. So, super love it. Parang ganyan siya pag charge mo. Okay, so the next one is a memory card reader. Sobrang nahirapan ako maghanap ng magandang memory card reader, pero at the same time, sleek. I don't know, parang, it just adds to the productivity na meron ako. This is a lifesaver. Guys, sobrang mura lang din nito. All-in-one na siya. Meron siyang dalawa dyan. Micro memory. Tapos ito yung mga malalaki na. 4 lang naman siya. Pero, ewan ko, I use it with my GoPro tas camera. And in fairness naman din, mabilis din siya. Mabilis lang mabasa, malipat, ganun. Okay, so the next one is a power bank. This is the Romos na power bank. Pagkamahal siya, but sobrang tibay. And I think I was able to use this for 3 to 4 times a day pag ako nyari magte-travel. I don't usually use it pag nasa bahay ako. Kung meron ka namang comfort na mag-charge sa charging port, why not? Pero this is a good investment, especially kung brownout, kailangan niya mag-charge. Ganyan. Meron siyang 2 port dito, tapos ito yung charging port niya. It has this something. Meron din mga klase ng power bank na nakalagay yung percentage. Ewan ko ba't di ko nakuha yun. But, itong power bank na to ay 20,000 mAh. Suggest na kumuha ka ng 10,000 because sa airport, they don't allow 20,000. 10,000 lang inaalam nila na mAh.
Okay, next. Next is craft. So, I've never mentioned this before. Probably yung mga tao, never nila na-realize na ganong klaseng tao ako. But very crafty ako. Hindi lang halata. Plan ko talaga gumawa ng content na na something to do with grandchildren next year. Pero medyo, kung napapanood nyo yung iba kong videos, medyo magagets nyo, mahilig ako sa mga DIY. Hindi lang home decors. Like, literally, mahilig talaga ako sa DIY. So, isa sa mga favorite boodles ko is a washi tape. I was able to score a washi tape na has something to do with Van Gogh's paintings. Ayan siya, oh. Ganyan siya mga sis. Lahat ng paintings ni Van Gogh, parang may glimpse lang ng painting niya. Ah, may mamay. Ayan, oh, ganyan. So, kung mahilig kayo mag-journaling, this is really perfect. I think I got this for 100. Pero for 100 na ganito kadami, sobrang sulit. I also got the blue one, yung parang mga leaf. Hindi ko pero ito binili sa Shopee, pero these are some of the washi tapes that I have. Ay, ito, Shopee to. Yung parang cloud. Ayan o, ganda men. So, maglilink down ako below ng mga washi tape na recommendation ko at saka itong dalawang to. Kung mahilig ako sa washi tape, syempre, stickers din, mahilig ako. Sobrang hilig ko talaga sa stickers. Started collecting stickers nung bata pa ako. So, like, kahit yung mga mini poster stickers na mga K-drama, meron ako mga sis. Tsaka kasi sa Japan, uso dun yung magpipicture kayo. Tapos yung itsura nyo yung very 90s talaga. Yung pwede nyong drawingan, mga ganon-ganon. Meron talaga akong sticker notebook. So, dun ko siya nilalagay. And I still have it with me now. So, ang point ko is, siguro na-adopt ko yun. Kaya nahilig pa din ako hanggang ngayon sa sticker. But this time, it's more aesthetic. So, hindi talaga sila dito nakalagay. As in, paper lang sila. Pero kasi may mga spare kung ganito. Yung parang report card container. So, sabi ko, yun, dito ko na sila nilagay. So, it looks so good. Yan, yung mga iba collections. Ayan, may mga theme siya. Tapos, ito super love, oh. Besh, may ganyan siya. Parang may Pantone effect. Ayan. This one is a terrazzo. Yan yung mga terrazzo prints. Tapos, may mga blue. Kasi may mga flower din ako. Flower, galaxy, tsaka yung mga nude ones na sticker. Alam ko, tatanungin nyo, bakit kami sticker betas hindi naman bawas? Ewan ko ha. Siguro nga pagka magko-collect ka, ganun yung aesthetic. Yung isa sa mga aesthetic mo, na you don't want to use it, or else, yung quality nyo mawawala. So, ang dami. As in, ang dami. May mga parang, ito naman inspirational wordings, tas mga plans, and so, ewan ko ba't ba ako may raming lalagyan ng report card. Bibilisan ko na lang to. Sobrang wide talaga ng variation ng Shopee. Ito, bumili ako ng mga pang-carve. Kasi mahilig din ako sa clay, tapos ika-carve yan, yung mga clay, ganyan. Sobrang lola talaga ako. Hindi ako nagke-claim, sobrang lola talaga ako. So, dito talaga napupunta yung mga pera ko. Kasi ang hilig ko sa mga maliliit na little bits and whatnots. Ganyan. Mahilig din ako mag-charcoal, mga drawing. Ayan, di ba sis? Sobra. Alam ko, binubudol ko kayo dito. Medyo hindi siya pero kasi ito, crafts sila. It has something to do with hobby. So, kung ikaw, nagso-start ka pa lang, I think it's a good budol kasi at least less ka sa pagti-TikTok, less ka sa pagpo-phone, ganun. More on this kind of side na good investment siya. Tinatawag nilang hooks pag mag-crochet ka. Pang-crochet talaga to. Pag yung hooks niya is parang dalawang pa ganun, baliktaran. Or, isa lang, tapos flat siya. Usually, pang-crochet siya. Pero kung may stopper siya sa dulo, like may bilog siya, yun, pang-knit yun. So, these ones, bumili ako ng isang set just because I wanted to try sana yung thicker na pang-crochet. Kasi yung ginagawa ko talaga ng pang-crochet is super nipis. Like, yung super nipis niya. Next thing is this one. Ito more on the craft side siya. Like, kung magdi-DIY ka. But it looks like this.
Ayan, para siyang yung Scrabble. Decoration siya. Wala lang, ang cool-cool lang niya. Okay, so for the skincare, okay, mag-alala, dalawa lang po sila. Kasi hindi naman ako ma-Shopee sa skincare. Ito, tinry ko lang to, Lanbena, na for dark circles and puffiness. So, alam niyo naman, madalas akong puyat. It looks dry, pero guys, sobrang moistful nung mismong ano niya. So, I really suggest it. I don't kind of see the changes sa puffiness ng eyes ko, but I can really tell na nahahydrate niya yung mata ko. And ang kinaganda, hindi lang yung ilalim, kasi yung itsura niya, yung parang mas sa The Incredibles, pag ano no, dito hanggang dito, parang pag ganyan, yan. Except this. who does that? So I was really intrigued to get this. And the next one is this one. Just like this, basic lang. Meron kasi types ng mga mask na hindi talaga dapat hinahalo with steel, ganun. So, para safe, lahat na, gamitan natin ng plastic. So, last is home decoration. Home decoration, guys, I'm gonna make it super quick lang. But I'll be suggesting a video. Like, lahat ng decors na meron ako na nabili ko online. Ginawan ko na siya ng video. Isasama ko pa rin siya sa description. So, you can go ahead and watch it. Mas detailed yun. Mas marami akong na-mention na product on. But these are my most favorite. Unang-una is this picnic box that I actually am selling. I know. Sobrang hindi sila match sa sinasabi at ginagawa ko. This is a picnic box and it looks like this. Sobrang, pwede ito gamitin ha. Hindi lang siya pang decor. Like, you can literally use this as a bag or a picnic box. And it has like this. Ganyang klase siya. Yan, super legit, man. Ang ganda niya. Siguro nasa 500, 600 ko siya binili. Girl, hindi na ako bibili ng ganung bag ngayon sa Shopee. Sobrang kuripot ko na, as in. But I'm selling it. Oh my god. I'm selling it with a bundle for only 500. At walang kumukuha nito. This is available in my carousel account. Next one that I got is this one. Na-mention ko na to sa home decor haul at saka sa DIY ko. Ang kinaganda kasi nito is 2-in-1 siya. Pwede siyang gantong klaseng basket or yung mga basket na ganito. Ganyan. Guys, alam nyo ba, nakakita ko ng ganito sa Shang. Like, yung legit ones. I know this doesn't look like a legit one, pero girl, for this price, not bad. Actually, this one pala is a DIY. So, pag binili nyo siya, ganito lang siya. And I bought this for 180. I think may mga cheaper na sila ngayon. But you know what? Yung totoo talaga, yung legit ones, my brand, ang price talaga niya is nasa 6,000 pesos. Still, this one is another home decor recommendations na hindi ko pa na-mention. Bago lang ito, pero super mura niya. I got this with a voucher, tapos naka-sale pa siya. Siguro nasa 300 lang siya, all in all. May stand pa siya dito. Tapos nung una, sabi ko pa, nabudol ako kasi yung salamin niya, hindi talaga siya ganito na clear. It adds up another look sa aking kwarto. And last but not the least with the home decor stuff is this laundry bag that I super love. Super sulit. Super sulit. Sobrang durable niya. Hindi kasi siya yung mumurahing klase ng canvas. And hindi rin siya yung klase ng canvas na nagbi-bleed na after every wash parang natatanggal na yung color. May ganyan pa siya. So, super love it. Last but not the least is this one right here. This is like the intense level of Tito. Okay, this one is a Mitsushi, ano tawag dito? Drill. Mitsushi drill siya. Super happy with the purchase. May kasama siyang battery. Tapos, bes, ang dami. Sobrang generous. Iba-ibang klaseng pang drill. Ayan. Tapos, may mga pang ano pa. Basta, sobrang happy ko with this purchase. Wala pa tong 1.5 mga bes. Tapos, ayan. May iba-iba siyang setting. Pwede siyang pa-right. Pwede siyang pipilitin mo lang dito. Pa-left. Of course, you cannot see it. Pero, the best. Sobrang nakatulong talaga to doon sa room makeover video ko. Like,
girl, yung kortina ko na ilagay ko mag-isa. Okay guys, so that is it for today's video. I hope that nagustuhan nyo yung mga budol ko. Let me know kung ano yung pinaka nagustuhan nyo or parang hindi nyo inakala na, oh, meron pala sa Shopee ng mga ganyan. Or like, hindi nyo expect na something na I would own. That is it for today's video. Ita-try ko yung best ko na yung next video or budol ko sa inyo guys is more on the clothing and fashion trendy stuff na super magugustuhan nyo rin. As in, sobrang madami to guys. So, I hope you do catch up with me. Make sure to subscribe to my channel and follow me on my other social media accounts. Hope to see you guys in the next one. Bye! Bye! Bye na talaga.